becometh holiness. Philippians 2, verse 3. The aged women likewise, the same behavior as becometh holiness. So, ang Greek word na ginamit dyan is no? The Greek word used is hieroprepaes, which means priest-like, and came to refer to what is appropriate to holiness. So they are the examples of godliness and holiness. And godly women adorn themselves, properly, yung panlabas, pati yung panloob, yung meek and quiet spirit, which in the sight of God is what? A great price. Remember, our adornment is not that of the outward appearance only, but that which is inside. So we should be beautiful, not only outside, but inside as well. The adornment of a quiet and humble spirit, quiet spirit, which in the sight of God is of great value or of great price. Another behavior, ano bang behavior ang ina-expect, ano bang quality, another quality that should characterize elder women, not false accusers, or malicious gossips. He does not listen to, much less propagate slanderous. Hindi ka na propagate mga slanderous or demeaning words about others. So, the Greek word used there is diabolos, and that's a common title for Satan, slanderer, accuser, or slanderer. He was called that name 34 times in the New Testament alone. At kalimitan sa lying, meron po kami yan, may exaggeration dyan. Paari rin na sa kwento, walang nanilis, kompleto ang detalye sa ating sinasabi. Pero the way or the motive for that, nagkakatalo ng motive mo. Why do you need to say those things? And the Bible covereth multitude of sins. It's from verse, beareth all things. And the word bear means you protect, you cover by preventing your fellow Christian from being hurt or being exposed into ridicule. So that is what it means, by love which bears all things. It covers and it helps, it supports by covering things that might expose a brother or a sister into being hurt or being ridiculed. Now the third behavior that should characterize older women is that, kung sinasabi ito, not given too much wine. Actually, hindi lamang po ito women, including older men, particularly in Crete, sa Creta, kakaiba mga tao rito. Sabi nga ni Paul, kay Titus, may balita tungkol dyan sa mga taga-Creta, and the news about them is true. Na mga taga-Creta ay matatakaw na, tamad pa. Asan ba yung verse na? Sabi niya, that report is true. For their own countrymen, sabi niya, makita, verse 12 of chapter 1, one of themselves, even a prophet of their own sex. Sarili nila propeta, nag-testify, sabi niya, ni Paul. Anong sa verse 12, chapter 1, verse 12, the Christians are always what? Always liars, evil beasts, slow bellies. Sa Tagalog, bakit sa Tagalog makatakaw na tamad. Makatakaw na tamad. Slow bellies, always liars, evil beasts, and slow bellies. So mga Christians, in their history, they would use wine not only as means of stimulants. Tayo naman, hindi naman tayo ginagamit ng stimulants. In the morning, when we wake up, anong stimulant natin para mabuhay ang dugo natin, maging okay.
active cafe, no? Kape tayo. Meron ako mga tsuhin na kanyang stimulant sa bote ng gin bago mag-araro. Yan ang kape nila. Diba? Common yan. Common sa probinsya. Kung hindi sa gin, kalahating gin. Walang kape yan, basta gin. Wala kang kain. Diretso na sa trabaho yan. Ginagamit at pinabuhok pa, no? Stimulant na yan. So, ang purpose nila for wine those days, ano? Actually, hindi lang stimulant eh. They use it to ameliorate their problems. Para yung kanilang mga problema makalimot sila. To make their feelings better. Medyo makalimot sila ng konti, no? Sabi nila, yan na ako. Makalimot ng konti. Medyo tinatakasan ko lang ng konti ang problema ko. Kaso nga lang, yung sinasabi nilang way of escape actually is the thing that puts them in what? It puts them in prison and before long, hindi sila makawala sa alak dahil addictive. Ang nature ng alcoholics ba? It is addictive. Paano kung hindi masasabing addictive yan? Di ba nag-crave na yung katawan mo at pagkawala ganyan ka na? Di ba na? Nagkaganon-ganon na yung kamay mo, hindi ka na involuntary movement na yung nangyayari sa muscles mo, ibig sabihin yan, alcoholic ka na, no? Nahanap ka ng katawan niya, hindi mo na makontrol na sarili mo. Okay, alcohol has that addictive nature. Ang sabi ni Bible, no? It binds itself like a snake or like an asp. Meron siyang addictive tendency. Pagka nalaman ka niyan, kung ano nangyayari sa'yo, you back it, and then parang kang nasa dagat na inuugoy-ugoy, at pag-isip mo, masakit ang ulo mo, and when you wake up, you will look for it again. Diba? Describe yan sa Book of Proverbs. Pag nagising ka, na-hangover ka, meron kang headache, pero aakanin mo ulit. That talks about addiction. Meron siyang addictive nature, no? So, sinasabi nila, it's just a way of escape the problem. Actually, it becomes more a prison than a means of escape. Sabi nila, ay, pag nandito, para makalimot. The pain, the frustration, and loneliness of old age. Alam niyo po ba na meron na-wipe out na tribo dahil sa alak? I think it's in somewhere in the Pacific Islands, ano? Ano ba yung mga Pacific Islands? Australia, marami niyan, ano? Pag malapit sa Australia. Yan, mga yan. Tsaka yung mga maliliit na isla, Solomon Islands, yung Samoa, Midway. Actually, may tribo dyan na unti-unti silang naubos hanggang sa yung kahuli-hulihan. Talagang tinapos na niyang kanyang sarili dahil sa kain ng mga alak. Hanggang sa totally nawala na sila sa mundo. Na-extinct na yung ng tribo. Lubos nila sa sarili. At meron po mga katutubo, lalo po yung nanggaling din sa Aurora, no? Mga katutubo, sa mga lager, ano? Sila taga-point, kung nasaan ang malalaking puno. At kapag pinili mo, bigas o alak, mas pipiliin na yung alak kaysa bigas. Hard drinkers talaga ng mga dumagat. No? So the aged women likewise that they be in behavior as the holiness. Not false accusers, not given too much wine. The word given there sa salitang not given is doulo. Doulo. Doulo means to be enslaved. Sabi nila, sakit yan, it's not sickness. The Bible calls it sin. Doulo. Doulo means to be enslaved to much wine. A strong phrase that refers to drunkenness. Enslaved ka niyan. Ano? To be controlled. To be held and controlled against one's will. Ang dami nating experiences yan. Alam niyo po ba, ito, I hope you will wake up to this reality na mas maraming pinatay ang alak kaysa sa nakapay sa mga digmaan. Paano nangyari yan? Ang gera, tapos na, pero ang alcoholism hindi natatapos. Ang aagang namamatay, hindi na sila namamatay, yung mga nababangga nila, di ba? Yung mga nakakapatay na anak nila, nandito sa sadya dahil wala sa sarili, asawa nila na nakapatay nila.
konting kibot, away agad, pero pag walang alak, matino, ang bait. Pero pag nasa espiritu na ng alak, parang ibang tao, di ba? Pinapasok sa ni San Miguel. Parang ibang tao yung kaharap mo. Nag-iiba. Meron mga ganyan, ano? Kaya meron mga manliligaw na hindi makapagsalita. Inom na ng alak, mamaya, bastos na. Lahat ng hindi niya nasasabi, masasabi na lahat. Wala ang intuitions. Dahil meron ganong effect. Kaya sa Bible, be not drunk with wine where it is excess, but be filled with the Spirit. Kasi it's an effect. Meron siyang similarity. Yung analogy, pareho, ano? Pag nasa influence ka ng Holy Spirit, parang hindi na ikaw. It's the Holy Spirit who is controlling you. And otherwise, by your own self, hindi mo magagawa yung ganun. Hindi mo magagawa yung ganung patience, hindi mo magagawa yung ganung humility, yung ganung submission, kung hindi lamang sa Espiritu ng Panginoon. You are under the control of the Holy Spirit. Similarly, when somebody is under the control of alcohol, parang hindi na siya yun, ano? Parang ibang tao. They become wife beater, at child beater, saan na lang matutulong, ano? Kaya napakaraming namatay. Kaya nga, sa Pilipinas, masalam tayo, no? Law na yan. Meron na tayong law against what? Against drunk driving. Kalimitan yung mga bangga sa motor. Kalimitan mga aksidente sa motor. Karaniwan na, ano sila? Ito yan, napakaraming namatay na sa motorsiklo, pero pinimisis, delikado ng motor. Ang daming namamatay, totoo yun. Pero parang na yung involved, kaya nangyayari yun. Kasi pagka lasing ka, parang walang kamatayan. Parang wala siyang sa pain. Parang pati judgment niya. Kala niya, malayo pa, pero malapit na. Saka yung sense of judgment, wala. Sense of fear, wala. Ang bilis magpatakbo niyan, pangagawang-gawang pa yan. Minsan, nakakasalubong ako rin sa paket Pababasa ako, paket, naglalakad, ganyan ang tricycle. Hindi lang tayo pasuray-suray, may tricycle niya, pasuray-suray. Kung babangga ka niyan, di ba? Ano na ilan? Alcohol na naman. Mas maraming nakatayo ng alcohol kaysa sa digmaan. Kasi tapos na mga World War, pero alcoholism ako na, pumunta kayo sa mga hospital, ano mga sakit? Cirrhosis, hepatitis, puro mga related sa alcohol, di ba? Cancer. Kala niyo po, ang alcohol meron yung kakayanan na magpa-shrink ng ating brain at ng poison yan sa ating liver, di ba? Poison yan sa liver, asan yan? Hindi mo yung pahirap na ginagawa mo sa organ mo, panlinis mo yan, yung nalilinis niya, mas marami kang tinatapon na basura kaysa kaya niyang linisan. Bumigay na lang yung liver mo. Ang laki-laki kaya ng liver natin. Ang laki-laki niyan. Dahil yan ang una natin pang sala sa mga poison sa katawan. Kaya sa araw-araw, ilang case ang pinapasok nila, ilang bote na pinapasok ko, nalilinisin niya, nakapagod din yan. Sabi nga nila, kahit na sobrang inom na tubig, masama rin Narinig ko, meron nag-strike sa akin yan. Tubig niya, masama pa yan. Masama pa rin dahil pag sobra na, napapagod naman ang kidney mo, kahit maya, ihi ka ng ihi. Kasi lahat yan, sasalahin din ang kidney. I do not know how true that is, ano bang sobra? Imagine mo kung ilang case, 18 bote ang iniinom mo araw-araw. Parang yung nakita niya na hanggang sa naglakihan ng mga tiyan. Ang lalaki ng tiyan nila, ang papayat ng mga limbs. Diba, meron mga ganyan cases talaga, nagkakaroon ng excess water na. Makatawan. So, are they still in control? Or they are already under the control of alcohol? Sabi dito, not given to much wine or not enslaved to wine. Okay? And fourthly, ang wakas, that they may teach the young women to be sober, to love their husbands, to love their children. So, anong nangyayari dito sa mga minum ng alak, mga negative effect yan. If you are a Christian, especially, because you not only dishonor the name of God, you soil the testimony of the church. You give dishonor to the name of our God, that they defile mo yung pangalan ng simbahan.
And not only that, more often than not, your example is being followed by others as well. Dahil lumalakas ang loob nito, kasi ganito, kasi ganyan. So, meron pong kaminsan sumusunod sa atin. And then fourthly, older women are to be known for teaching. Known for teaching. Verse 4 says that they may teach the young women to be sober. Is it in conflict with the teaching of Paul in 1 Timothy na I suffer not a woman to teach? Conflict ko ba ito mga kapatid? 2 Timothy 2:12, but I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man, but to be silent. So this is in the context of church life. Sa konteksto ito ng buhay sa simbahan, women are not allowed to teach, nor to usurp authority over the men. But if women will teach other women, do you think it is possible? Possible. Sinabi na nga ng Bible that they may teach younger women. So kung pwede ito sa konteksto ng buhay sa simbahan, a woman can teach other women. Pwede po yun. Lakang, hindi sa mixed crowd ng men and women. Pagka mixed crowd na, it should always be the men doing the teaching. Pero pag all women, another woman can do that. So, that they may teach the young women to be sober. So, saan nila na-earn yung right to teach? Dahil sila mismo ay nakapagpalaki na ng kanilang sariling mga anak. They taught their children well, at ngayon, graduate na sila sa pagpapalaki. Pangalagaan nila ang kanilang mga mister. So, magkakaroon sila ng moral ascendancy to teach others, the younger women, to be what? To become loving mothers and loving wives. Maging godly mothers at loving wives sila sa kanilang mga asawa. Yun ang mga pwede nilang ituro. Napagmahal sa kanilang mga mister. Yun ang kanilang ituro. Hindi yung nagpapabaya sa kanilang mga mister. That they may teach young women to be sober, to love their husbands, to love their children. And there is a need, even for some Christians, kahit Kristiyano na tayo, na mapaalalahanan. I have a pastor friend na sabi niya, the closest I was in temptation of being unfaithful to my wife, sabi niya, when my wife started to neglect me, dahil busy na siya sa mga anak ko, o busy na sa mga bata, nawalan na siya ng panahon sa akin. That was the moment that I was very close into becoming unfaithful to my wife. Pastor po yan, Kaya, kahit na nagagawa natin ang ating responsibilidad, huwag natin ine-neglect yung iba pang responsibilidad. Maganda that we take care of our children, but you also have responsibility to your husbands. Diba, kahit ang si Apostle Paul natuturo na do not defraud your partner, yung normal na relationship between husband and wife. Diba sa sabi ng Bible, you do not own your body, either husband or wife, you do not own your body. If your wife or husband asks for it, for his legitimate need, sabi ng Bible, kung ipagdamot siya. Except for some season, when you want to devote yourself to prayer, and you want undivided attention to your prayer, you may abstain. But afterwards, sabi ni Apostle Paul, you return to the normal functions of married life, lest Satan tempt you. That's 1 Corinthians chapter 7. Lest you fall into temptation. Dahil after a mountaintop experience, mga kapatid, minsan meron tayong tendency to lay down our guards. We become less watchful, less prayerful, at diyan napakalakas ng temptation after a long abstinence. Napakalakas ng galing. Kaya maganda na ipaalaala yan by the older women to the younger women to become loving wives to your husband and to become to teach their children to become loving children. Pero paano ma-earn ang sinagtuturo yan? Kailangan maganda rin na napalaki niya ng mga anak at napakalagaan niya ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa. That they may teach the young women to be sober, to
to love their husbands, to love their children. Actually, sa 1 Timothy chapter 5, dun sa qualifications ng mga widow, actually, widows are also allowed by Paul to teach other women. Pwede silang magturo sa mga kababaihan. Pero meron mga requirements kung paano sila magiging qualified to teach. Kung nag-raise sila ng kanilang families in a good way, pwede nilang ma-earn yan. Otherwise, you lose your moral ascendancy. Paano ka magtuturo sa iba na ikaw mismo failure, di ba? Tama? Failure ka eh. Paano ka kakaroon ng lakas ng loob at power ang salita mo na inyo, sabi nga ng Duterte, how can I rule the country if in my own backyard there is a rebellion? How can I put the country at peace when in my own family there is a rebellion in my own backyard? And that's true, no? And that's a qualification. If an elder, if a bishop cannot rule his own house, how can he rule the house of God? Kaya nga bakit nare-require 60? Pwede na magturo 60. Because sabi ni Apostle Paul, younger widows might still have that desire, that tendency to wax wanton and fight for partner. Siguro sa estimation ni Apostle Paul, by the age of 16, medyo yung passion, yung need of natural need of women, nila, kanilang mga desires, o ano man yan, whether emotional or sexual, pag tugtog ng 60 anyos, nawawala na yan. Pero kung medyo bata-bata pa, parang naghahanap na ba yan ng kahinga. At kapag nagsabi na sila na i-devote na nila kanilang sarili sa Panginoon, naghahanap pa rin ng kahinga. Iiwan na nila yung kanilang vow na mag-devote ng divided attention sa Panginoon. Diba? Nasahin nga natin in 1 Timothy chapter 5. It's chapter 5, diba? Verse 9. Verse 2 of chapter 5. The elder women as mothers, the younger sisters. Verse 3. Honor widows that are widows indeed. But if any widow has children or nephews, let them learn first to shew piety at home and to requite their parents. For that is good and acceptable before God. So yung mga relatives, mga widow, sila munang dapat pangalaga. To requite. Pagbigay ng in return, nalagakan ng bata ka, pinangalaga ka, nakapagsarili ka na, ngayon naman, ang magulang mo, ang nangangailangan ka, you requite. You reciprocate, sabi na po. You reciprocate mo yung ginawa sa ibang magulang. For that is good and acceptable before God. Verse 5, now she that is a widow indeed, and desolate, trusted in God, continued in supplication and prayers, night and day, but she that liveth in pleasure is dead while she liveth. And these things give in charge, that they may be blameless. But if any provide not for his own, and especially for those of his own house, he has denied the faith and his words were an infidel. Let not a widow be taken into the number of under 30 years old, having been the wife of one man. Speaking of wife of one man, you are a one-man woman. So hindi ka misis na may mister ka na, nag-flirt pa kung kanino. So you must be a one-man woman, having been the wife of one man. Pati din yung mga bishop, di ba? He must be what? A husband of one wife. Hindi na meaning nun, husband of one wife. Kasi hindi ibig sabihin na married ka sa isa lang, one woman man ka. Tama? Dahil kahit na married isang tao, it's also quite possible na kahit married ka sa isa lang ang pinakasalan mo, isa lang ang kasama mo, and yet, in your heart, marami pang hinahanap. Marami ka pang hinahangad, tama? Although you are married to a one woman. Ay sabihin ng husband of one wife is that you are a one woman man. You are loyal, you are faithful to your own wife and your wife alone. So, ganun din ito mga widow na must be supported.
having been the wife of one man. Well reported of her good works, if she have brought up children, if she washed the saints' feet, if she have relieved the afflicted, if she have diligently followed them with work. But the younger widows refused. For when they have begun to wax one against Christ, they will marry, having damnation because they have cast off their first faith. And withal, they learn to be idle, wandering about from house to house. Wala na mga magawa, mga widow na ito, maraming time, paikot-ikot na lang sa mga baybay. So, hindi na sila nagiging productive. Wala na productive na nangyayari dahil ikot na sila ng ikot, kwentuhan na lang ng kwentuhan, pati mga hindi na dapat na isasama mo sa kwento, kaya speaking things that they ought not to. Sabi dito, no? Sana yan. Verse 13, and withal, they learn to be idle, wandering about from house to house, and not only idle, but tattlers also, and busybodies, speaking things which they ought not. I will therefore that the younger women may bear children, guide the house, give none occasion to the adversary to speak reproachfully. For some are already turned aside after Satan. Sabi sa mga younger widows, dahil bata pa nga, naganda pa rin ng kasama sa buhay, minsan, kalinga. Eh, pagka 6 years old, ang estimation dyan, pag tungkol na 6 years old, medyo parang wala na masyado yan. Kahit sa Ecclesiastes 12, sabi yan, di ba? Yung mga aspirations, yung mga passions, talaga na i-devote na lamang ng nasa edad at ang kanyang devotion sa mga. Okay? Marami siyang pwedeng makagawa. Visit the sick, the needy, maraming pwedeng mag-import sa mga. Maging productive pa rin. His light shines up to the full day. Ang buong araw. He still bears fruit at old age. At old age na he or she still live a fruitful life. Okay? So having taught their children well, older women now have the responsibility for teaching younger women, encouraging them to be righteous and godly wives and mothers also. So meron silang moral ascendancy na makapagturo sa iba dahil maganda rin ang kanilang nagawa para sa kanilang mga sariling pamilya. So makikita po natin na all the women are not allowed to rule in the church, much less in a nation. That's why I will not vote for a woman president. I'm sorry for you to hear that, but that's my position, and you're entitled to your opinion. As far as I'm concerned, the way I see it in the Bible, women, if women are not allowed to rule in the church, much less in a country, because they are not created for that. Kahit sa make-up ng kanilang katawan, ang sino bang ginawa ng Diyos na broad-shouldered at sila mas broad ang kanilang mga hips. Bakit mas broad ang hips sa mga kababaihan? That's for childbearing purposes. Ang mga lalaki, broad-shouldered to carry the burdens of life, the burden of the family on their shoulders. Not only physically, but figuratively, daladalin lang sa kanilang balikat ang problema, kabigatan ng pamilya, kabigatan ng bansa, and they are meant for that. Dahil bakit hindi po ideal sa leadership, especially pag leader ka sa bansa, kabahay ka? Because women are known for what? Being emotional. Hindi sila objective sa pagtanaw. They react immediately to what is in the present. Ang kanilang pananaw usually hindi kaiba sa lalaki, mas malayong tumingin ng lalaki. Isang maganda example niya si late President Marcos, ang kanyang projection niya, 20 years from now, if the nuclear plant will not be opened, wala na. Ang nangyayari, di ba? Marcos time pa lang, grabe na yung brownout ng araw. Kaya yung ginawa, sabi niya, to reduce our dependence on imported oil. Dahil lahat tayo, puro imported oil, mga barge, mga power plants natin, puro lahat, galing sa oil. So, para mabawasan yung dependence natin sa imported oil, kailangan natin ng ibang source. And he thought of building the nuclear power plant. Sabi niya, 20 years from now, I beg Mrs. Aquino, ituloy ang proyekto. I'll tell you, sabi niya, if you will not, pagsakap bansa, pag hindi mo ginawa yan. Sabi niya, I will not
Open it because as long as these plants will be there and then mag-operate, people will always remember you. Ano ba klaseng pag-iisip yan sa ni FM, ano? Kung nagdedekdeta ka, huwag mo gidamay ang bansang Pilipino. Kung gusto mo magiganti sa akin, huwag mo gidamay ang bansa. At totoo naman talaga, that should be enough to provide for Metro Manila's need. Kaya kasi Bongbong, di ba nagpatayo ng mga wind, wind turbines? Bakit? Sabi niya, ang source Manila. Kami, dulo ng Pilipinas. Bago makarating sa akin ang mga ang kuryente, ang haba ng transmission line na panggagaling niya. Kung nagkasira sa gitna, di po Ilocos, walang kuryente. Galing pa sa Maynila, galing sa Suka, galing sa pagbilaw. Pagbilaw yung malaking powered na power plant. Pero mo, dulo kami ng Pilipinas. Babalik na rin kaya natin, sabi niya. Sa amin magagaling. At ginawa niya, no? It will take political will. Pag nagpatayo niya ng mga wind turbines, o di silang pinagwala ng kuryente, at kung may sosobra sila, pwede pa nilang i-distribute sa iba. Hindi na kailangan. Naging tourist attraction pa. Dami naging benefit, ano? So, mga kalalaki, usually, ganun mag-isip ang babae, kung ano yung nasa present. Agad-agad, kailangan, ito na nasa present. Pero, ang lalaki, mas mahaba ang ganun. Hindi reactionary, ano? Ayan, sorry to say, no? Ang kababayan ko talaga ay I forgot the term, ano? Ang lalaki, talagang mas, pagdating ng problema, hindi impulsive, ano? Pag-isip muna. Pababaihan ka lang mag-react mo. Ay, ito nga ba nasabi? Ito nga ba na napirmahan ka? Tapos pa. Bibihira, yung mga kagaya na ni Thatcher, no? Bibihira yan. Margaret, di ba? Margaret Thatcher. Bibihira yan. But normally, no? Ang kababaihan, they are meant to lead the house, manage, fulfill the role in the society. Kasi kung ang dyan, ang lie, kasi namalingan ni Satanas, masyado na sinisikil ang mga kababaihan, ang dami matatalino babae. Hindi, hindi siya talino sa bahay, sa pamilya. When you raise children, na nakalaki nyo ng tama, dahil sa talino ninyo, napalaki nyo ng tama, what happened to Dr. Rosenzal? Di ba? At yun ba nangyari kay Dr. Rosenzal? Wala bang contribution ng nanay niya ron? Hindi ba napakalaking fulfillment na sa nanay yun? Hindi ka dinaya, hindi ka na-deprive. But fulfill your role as God meant it to be. And you are not being deprived. That is the lie being propagated. No? Actually, that kind of lie was propagated by Satan. It's not devised by modern women. Ngayon, actually, matagal na yan ganyan kaisipan, the Garden of Eden. Hindi ito dinisenyo ng mga kabayan na they want to be what they want to be, or to do what they want to do. Si Eve, nasa kanya na yan. At yan na po yung ploy na ginawa ni Satanas to undermine God's plan for mankind, to destroy families and to destroy the planet Earth. Sadly, si Eve, she fell into the trap. And the entire mankind, humanity, fell with her. Although, technically speaking, we fell in Adam. Dahil kung hindi sumunod si Adam kay Eve, it's only Eve who will die. At meron pa rin tayo. God could have easily took another rib to replace Eve. Marami naman tayong ribs, di ba? Maraming ribs. Pero hindi nga yun ang naging decision ni Adam. So, ang mga kababayan, although they were not allowed to rule in the church, much less in the nation nila, bakit si Deborah? Of course, they are special occasion na wala kang magagawa. Paano mong widow na? Hindi na magrurul sa bahay. Widow na yan eh. So, mag-i-step up na kayo ng mga nanay. Sila na yung magiging tainay. Tainay na sila, Tatay na, nanay na, tatay pa. Widow na eh. There are under normal situation, leadership should always be on the husband as
man in the house. Okay? But although they are not allowed to rule, yet they were given the privilege of raising children and raising future leaders. May kasabihan, ano? The hands that rock the cradle, narinig ka na yan? Eh, kinakasabihan, kaya sabi ko sa inyo, mga words of wisdom na matatanda, ano yan, mga codes yan, i-decode nyo, may meaning yan dahil matagal nilang naobserbahan yan, matagal na nilang naranasan yan. Sabi nila, the hands that rock the cradle rule the world. Basahin po yung mga hari, yung sunod-sunod na mga hari sa Israel. Yung list, yung record ng mga hari. Parating kasama ang nanay, di ba? Sige nito, na anak nito, na kanyang nanay, sige nito, kasi nga malaki yung effect ng nanay sa resulta ng kanilang anak, sa bringing. If they are raised by godly mothers, godly ang kanilang mga anak. Pag suwail na mga nanay nagpalaki sa kanila, napukuha rin nila ang kanilang pag-ugal. Dahil napakalaki ng effect ng mga nanay sa kanilang mga anak dahil in their formative years, sila ang karaniwang kasama ng kasama, pag pinapaliguan, ililinis, papakainin, sila yung media sa mga kausap. Alam niyo, I saw in YouTube a story of a child na hindi kinausap ng nanay, unwanted child. Pinapakain lang, pero hindi kinakausap. Hanggang sa 6 years old at 7 years old, yung bata, kasama lang ng bata yung ibon doon sa kwarto. Lumaki ang bata, hindi ko rin magsalita, pero pag kumilos, parang ibon. Ganun siya. Yung mga ganyan, yung nag-chip na parang ibon. Sa Ukraine, ganoon din, isang babae. Pinanganak, unwanted, pinapakain lang, pero hindi kinakausap, walang kita, walang lumalaro. Pinabayaan lang, kasama sa ng mga aso. At ngayon, pag chinek nyo sa internet, andun pa rin siya. Lumaki siya ng kanyang kilos aso. Pananalita niya, gaya niya sa aso. Natuto na siya magsalita ng mga ilang taon na. Kung siya ay nilabas sa kanyang pinanganak. Pati kilos aso. Ano? So, malaking kinalaman talaga ng formative years. Tama, gadget, at pala ko sa'yo, may effect sa'yo. So, sino ba mga nag-rule sa mundo? Napoleon Bonaparte. Palagay ba natin yung nanay niya? Walang effect sa kanya. May Dr. sa Rizal na, di ba si Rizal, hindi lang sa Pilipinas sikat? Sa China, meron siyang revolto. Sa Germany, meron siyang revolto. Sa Russia, meron siyang revolto. Pero sa Taiwan, meron din yata siyang revolto. Sa Spain, meron din siyang revolto. Alam niyo ba na idol siya ni Mahatma Gandhi? Dahil sabi ni Mahatma Gandhi, Rizal is the first pacifist. Sabi niya. Ayaw niya ng violent revolution. Peaceful revolution. Kaya, kanya nangyari sa India, di ba? Napalaya sila sa British rule. Ibang India hawak ng Britain for so long time. Pero nakakuha nila yung freedom without losing lives, the way we did it, na nakipaglaban tayo ng todo sila peaceful revolution lang sila. They led ni Mahatma Gandhi. But where did they get the idea of a peaceful revolution? Ano sabi ni Rizal kay Bonifacio? Kung gusto natin makalaya sa mga Kastila, let's prove ourselves worthy of freedom. Mag-aaral tayo. Pakita natin sa kanila na kaya natin i-rule ang ating sarili. Kaya natin ang kasarilan, hindi na kailangan mag-take arts. Pag nakita nila na kaya na natin, initially, makulit, ayaw ni Rizal ng revolution, using weapons or arms. Ayaw although he was being criticized for that. Pero yun naman naging spark para ang mga Pilipino magkaroon ng lakas ng loob, di ba? Pero tanong mga kapatid, sa mga na-achieve ni Rizal, sino ang pwede mabigyan ng credit? Hindi nga ng nanay. Nagturo sa kanya na magbasa, di siya free. I don't know, there was an anecdote, na habang nag-aaral sila ng nanay niya, yung boss na lumilipad at pumunta sa lampara, sabi ng nanay niya, huwag mong tutulakan yan. Sabi niya, nanay, haka ako sa bot.
Dahil kahit namatay siya, pero pinuntahan niya yung gusto niyang puntahan. Yung kanyang curiosity, he was not daunted by any danger. Pero he braved it para malaman niya kung ano yun. Namatay nga siya. Pero parang premonition na result sa sarili niya. No? Pero sino naging malaking effect sa akin dyan? Yung mother niya. Doon niya, Theodora, ano ba? So, although women are not allowed to rule, yet they were given the responsibility and privilege to raise children and even raise leaders. Kahit na sabihin natin, nasa humble house ka lang, pero huwag mong ilalang lang yan. At pag nagkaroon ka ng anak ng mga naging presidente, anak na naging pinuno ng bayan, kasama ka doon sa pareho. Kasama ka doon sa pareho. Hindi sila bunga ng Harvard, hindi sila bunga ng UP o ng Ateneo. Una sa lahat, bunga yan ang magandang pagpapalaki ng kanilang mga ina. Okay? Now let's go to the younger women. Okay? Younger women. So mga kapatid, if the church will not infuse younger generation of the things of God, delikado yun. Tayo mga older generation, older women, younger women need to be infusing godly principles to this younger generation. Because if we will not do that, I may borrow the words of President Marcos, bagsak na simbahan ito. Pag hindi tayo magtsatsaga, magsisipag na ituturo sa mga bata ang godly, good values, ang teaching sa ating simbahan, ang ating paninindigan, mawawala tayo, mag-federate tayo ng maiiwan. A mass of confused people. Magkakalat. Hindi alam ang gagawin sa gawain. So, pagtsatsagaan natin ito. Hirapan natin ituro sa kanila. At hindi lamang po lalaki ang binilinan niya. Sa Deuteronomy, thou shalt teach this to your children when you wake up, when you eat, when you walk. So, both parents ang direct one. Okay, Titus 2, 4-5. That they may teach the young women to be sober, to love their husbands, to love their children. So, young women. Let's talk about the young women. Sino po itong young women dito? Does it refer to all women? All young women? Or the ones in context here are married women? Palagay nyo, ano yung young women? That they will teach the younger women. Particularly, sino po ang minimin dito? Married women who have not reached the age of 16. Oo. Ang context dito, mga kababaihan na may asawa na hindi pa tumuntong ng 60. So, married ones who have not reached the age of 60. So, yan po ang younger women. Okay? Dahil meron naman talaga mga women na wala silang gift for marriage. What they have is the gift of celibacy. Actually, that is the gift. In 1 Corinthians 7, 8-9. Okay? So, pagdating po dito sa role of the sexes, ito na yata ang isang patitig pinakakay ng kaaway, The role of women. Or the role of the sexes, especially the role of the women. It was being viciously attacked by Satan. Kaya nga ngayon, anong trending ngayon? Anong uso ngayon? Same-sex marriage. Hindi na siya parang nakakadismayang tingnan, acceptable na ngayon. Pag tingnan mo yung mga reaction sa YouTube o sa internet, ano sinasabi nila? Wow, cute, let them be, natin sila. It's their life. They have freedom to follow their desires. Yan ang gusto nila. Hayaan natin sila, that's their right. Marami nagsisimpatize. Diba? So, nagbabago na ngayon ang tingin ng society sa ganun. But if we will allow that, mga kapatid, that is not only the destruction of society, that is not only the destruction of families, that is the destruction of civilization. Dahil ang susi ng isang healthy nation is what? Healthy family. Healthy nation comes from healthy family. A healthy society is a product of healthy family. Matatawag bang healthy yan? At niyo ba ngayon? Allowed na rin sila mag-ampon.
Di ba in other parts of the country, of the world, allowed na sila na mag-ampon. Actually, ano yan? Matinding disorientation yan. Tampering na yan sa what is natural. Pero mo, parehong lalaki, mag-aapon ng bata, o parehong babae, paano paglaki ng bata? Sino tatay mo sa inyo? Bakit pag parents meeting ang nakikita ko kasama ng kakwasi ko kundi nanay, tatay. Sa atin, sa inyo ba, sino bang tatay? Nanay siya. Di ba normal? Yung sinasabi ni Pacquiao na asawa ko sa hayo. Alam nila yung male and female. Hindi naman sa pag-iurap, sa kaalaman ng mga homosexuals, pero hindi lang yung sibili Pacquiao. Ang mga hayop, alam nila yung male and female. Kaya ang tawag minsan naguguluhan pa Ang tawag ko nila, orientation. Kailangan ko mag-i-orient kung ano. Paglabas mo, may lawin ka, i-orient mo ba yan? Alam ko naman may lawin ka automatic na yan, oriented ka na, lalaki ka. Hanapin mo pa yung orientation. As simple as that. Sige ba, di talaga matangkap, tinatanggal talaga Diba? Ako lang sa orientation. That's actually against issue. Against issue. So, no standard is more viciously attacked today than the God-ordained role of women in society. And no passage in the scripture is so ridiculed and misinterpreted than these verses, ating binabasa sa Bible and other similar passages na nagsasabi ng role of women. So, it was being reinterpreted by assailants and with many worldly influences, ito pong movement ng mga feminists, pinagpo-promote ng women's league. Actually, they gained foothold or they made inroads towards churches as well. Nagkakaroon sila ng mga sympathizers sa simbahan. And some poorly taught Christians and unthinking Christians, minsan parang nadadala na rin doon. Oo nga. Pati natin bigyan ng equal rights sa mga kababaihan. Actually, we are not speaking here of rights. Hindi naman rights ang pinag-uusapan dito. Meron bang rights na binayolate sa kababaihan? Were they being victimized or marginalized? Hindi naman, di ba? We're simply speaking of different roles and functions. Hindi natin sinasabi na mas mabagang tao sila, mas inferior, mas mababa. Pinag-usapan naman dito, ano ba yung role nila na in-ordain ng Panginoon? Sino bang author ng different roles? Ng headship at ng submission. Di ba? Prior to the fall, sinabi na ng Bible yan. Kaya ano ang tawag kay Eve? What? A suitable what? Helper. Kaya tawag sa kanya is a helpmeet, di ba? And God created Adam and helpmeet. What is a helpmeet? A suitable helper. So, doon pala, ano na yung idea na mas mataas ang role na gagampanan ni Eve, ni Adam, ng lalaki. At si Eva ay tutulong lamang sa kanya. Gusto na kung di pantay, kailangan mas malaki ang role ng babae. Kaya kayo, hindi nyo na mamalayan, gano'n na kayo, kung kayo nagtatrabaho, si Mr. Rasbay, medyo nagiging astig-astig tayo ng kape, marami mo lang, ito ba nagtatrabaho, yung mga pagkanyang-ganyan ka pa. Hindi ganun yun, kung ikaw nagtatrabaho, kailangan suko na sa'yo yung Mr. mo, mali. Mali yan lang. At huwag kang kukuha ng lakas ng loob na dahil sa ikaw kumikita, ikaw nagtatrabaho, kakayang-kayanin mo na yung Mr. mo. Mas malaki ang negosyo mo, mas malaki ang income mo, o mas mataas ang pinag-aralan mo, dahil hindi naman doon makukuha yung hindi yun na nagbibigay ng leverage sa'yo, kundi ano ba ang sinabi ng Panginoon. Even Genesis time, sabi ng Bible, your desire shall be upon your husband. You will have the tendency to want to overpower your husband, but
Your husband will strongly insist of ruling you at wala kang magagawa. Sometimes, pag makulit ang ating misis, yan, ang mga kalalakihan, may tendency na, sige na ka lang, pabayaan para wala nang away, maliho pala yung mga kapatid. That's wrong. Ginawa na nga ni Adam yan eh. Instead of leading his wife, he succumbed to the leadership of his wife. And this is the product. 6,000 years of misery. So, husbands, start taking your roles. Have your own backbones. Kahit anong desire to overpower us as husbands, sabi ng Bible sa atin, that He shall rule. Biblia po ang nag-pronounce niya. It was pronounced by God. Your desire shall be upon your husband, that he shall rule. Hindi natatanggap niya ng neglo. Ano po sabi sa Genesis chapter 4? Ganun din sinasabi sa Genesis chapter 4, no? Tungkol kay Cain. Ganun na dyan, no? Anong, yun yung word na ginamit, desire pa rin, no? Tungkol lang rin ito sa kasalanan. Genesis chapter 4, verse 7. If thou doest well, shalt thou not be accepted? Alam niyo yung kwento ni Cain na Abel, no? Si Cain, nag-offer ng kanyang prutas at gulay. Si Abel, ang kanyang animal sacrifice. Nilingap ng Diyos ang sacrifice ni Abel kay Cain and Abel. So, sumama ang loob ni Cain, sumimangot siya. Anong sabi ng Diyos kay Cain? Verse 7. If thou doest well, shalt thou not be accepted? And if thou doest not well, sin lieth at the door. Ano po itong sin lieth at the door? Ang kasalanan, nandyan lamang. Malapit lang ang kasalanan. Lurking around us. And to thee shall be his desire. Itong his dito. Sa Abel, it is sin. So, sin personified. Kaya ginamitan ng personal pronoun. His. Referring to sin. Ano? Anong sabi ni Diyos kay Cain? And if thou doest not well, sin lieth at the door. And unto thee shall be his desire. Meaning, sin would want to control man. Pero ang dapat ginagawa ng tao sa kasalanan, man must control sin. And unto thee shall be the sin's desire, and thou shalt rule over sin. Same thing. Sabi ng Panginoon kay Eve, thy desire shall be unto thy husband, but he shall rule over thee. Verse 16, unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow, and thy conception in sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule. Okay? So ano po yung katwiran ng ibang mga feminists? Bakit hindi nila dapat sundin yan? Yung sinasabi ng Bible. Ano yan? Oriented yan for New Testament times. Actually, in those verses, ang sabi ni Paul, is only expressing his own personal feelings or personal beliefs. So either way, sabi nila, that verse or those passages are not for us. Now, those are non-binding. Hindi yan requirement sa atin ngayon. Moderno na tayo. Pag New Testament time lang yan. It is non-binding for us. Hindi natin kailangan yan. Ano? And not only non-binding, it is irrelevant. So, hindi kailangan sundin yung mga passages of Scripture na yan. Okay? So, they dishonored the Word of God. Ang tingin nila sa salita ng Panginoon, sa Bible, mas kumikiling sa lalaki. Sexist. Masyadong titigilingan ng male. Or chauvinistic. Na mas superior ang ganitong grupo. At inferior ang ganitong grupo. Hindi naman superiority, inferiority na sasabihin na God created us equal in some senses, no? But the issue here is not equality, pagkatao, but what? Differences in roles and functions. We must admit that man and woman have different roles to perform.
Anong role na ito-perform? Function na ito-perform ng lalaki to be the provider, the protector of the family. While the wives, ano sila? To bear children and to look after the family. Gawin ng lalaki, istrega, dadala ng kanyang harvest, and the woman shall manage it. Diba? Pinamanage niya. Pinipigilan ba ang mga kababaihan o kumita? Pinipigilan ba kayo magtrabaho? Basahin yung Proverbs chapter 30. Pagpipigil ba yan sa kababaihan na explore ang kanilang mga limits, ang kanilang kakayanan? Kawawa naman ako, dami kong talo, dami kong gift, hindi ko ba lang magamit? Pinipigilan ka. Pero you should be in the right place, nasa tamang area ka. Nasaan ka? Ang negosyo mo, home-based. Ano ba ang danger ng kababaihan na employee? Paano ba ang danger pag-employee ng kababaihan? Meron pong tendency na minsan mabawasan ng loyalty. Ang loyalty mo minsan mapupunta sa post. Kakitip lang ako ng kape. Diba? Nagsisimula niya. Pwede mo ako samahan magkape? Saan po? Yan po tayo sa labas, Starbucks. Hanggang sa mamaya, samahan mo akong mamili. Ano nangyayari mo? Hindi yun di ba? Di ba, dami na silang pamilya sa ganyan, sa mga Africa, sa mga opisina. Hindi ko ito yung sinasabi ko, di ba nangyayari? Mga mag-asawa na, pero magugulat ka na lang nawala na siya. Sumakabilang bako. Sumakabilang bahay. Nangyayari. Kakain ng tanghalian. Saan ka kakain dito? Ay, hindi tayo sa bricks. Mamaya, 2 bistro sila sa isang bote. Sweet na sweet. And before you knew it, nagre-reklamo na. Buti ka pa. Ang misis ko, walang pakialam sa akin. Buti ka pa, naalala mo dala ng kulang. Ako, alis na din. Wala man lang pabaho sa akin. Mabuti ka pa. Hindi naman babae, bukas mas masarap. Wala na. Ano nangyayari? Kaya marami na. Ang dami na nasira na. Araw-araw nangyayari. Hanggang ngayon nangyayari. Pero kung home-based ka, ang boss mo, mister mo, di ba? Hindi naman pinipigilan ng mga kababaihan na ma-explore mo yung sarili mo, yung mga kaya mong gawin eh. Di ba? Basahin niyo Proverbs 30, pinokomment ng Bible. She is a wise businesswoman. She considers a field, buy it. She makes product, items sa kanyang binibenta. She was popular. Not only that she was popular, her husband became popular because of her. Pati asawa niya nagigisikat dahil sa kanya. Gumigising siya maaga. She takes care of the family affairs, family business. Ang kanyang mister kampante nagpagkataginaw. Ang kanyang pamilya panatag, nagpagkataginaw. Meron silang maisusuot. Meron silang kakainin. Manager din siya sa bahay. Hindi lang manager. Manager. Sabi na, manager daw, hindi manager. Manager! Ano? Ang husband, ay, try ka na, ito ng bigas. Ito ng gulay, ito ng pagkain. And she manages everything. Nagsasave siya. So, hindi ito pagliliit. Hindi ito paglilimit sa mga payong gawin ng mga kababaihan. So, mas maganda po na we do our roles in the right place. Ito po sinasabi ko, diba sinabi na bukas, mag-resign na kayo lahat, ano? Pero for you to think about, isipan po natin, ano? At kung may magagawa tayong mga adjustments, good for us. So God ordained institution, marriage, and family. Yan po yung primary foundation of a healthy society. And it is being attacked as well. Outrageous, outdated, hindi na para ngayon, or unnecessary, and sadly, even some Christians today are being baited into that philosophy. Nagsilunan sila sa ganyan. Nag-sympathize sila sa mga proponent ng mga women's liberation, women's rights. Kahit ngayon,
naging acceptable na yung homosexuality. Same-sex marriage. Not only acceptable, it became what? Legal in some parts of the world. Naging legal na siya. At ano pang susunod? Pinayagan sila mag-ampon. At ano susunod yan? Destruction of families, destruction of homes, and destruction of civilization. Sabi nila, di ba ang marriage is for the purpose of what? Sabi nila, that's for companionship. Maraming dahilan ng marriage, it is for companionship. Sabi nila, kaya siya gusto kong companion eh. Masama ba yun? Don't I have the right to pursue happiness? Kaya gusto ko na lang happiness sa kanyang companionship. Alam niyo po ba, kapatid, na mainly marriage that meant only for companionship, but mainly it was meant for what? It is intended for procreation. Paano magpo-procreate yung walang matres? Tuloy na lang, ano, dumadami ang bakla, wala na ng matres. It is meant for procreation, multiply and replenish the earth. As far as I'm concerned, hindi pa nabago yung commandment. Hindi pa binawi ng Panginoon. And do not ever complain of overpopulation because God knows what He is doing. Kakasya pa ang mundo sa lahat ng tao na sa kanyang pagbabalik. Hanggang matapos ang kanyang programa. Kaya hindi pa binawi yung go and replenish the earth. Because if He will control population, sa kagaya ng gusto ng mga Illuminati na sa kanilang ginawa malaking ginaya nila Stonehenge. Alam niyo Stonehenge sa Britain? May nakasulat sa malalaking bato. Number 1 sa kanilang agenda. Reduce population to 500 million in perfect balance with the environment. So that means mass murder. Meron po isang engineer, Schneider, patay niya ngayon, sabi niya, after this expose, sabi niya, I might be killed. Parang hindi na ako mapagtagal. And true enough, pinatay na siya. Because he exposed that underneath Canada, underneath the United States of America, thousands of feet below, ang lalaki ng mga tunnel sa ginawa nila. And they can even produce rice underneath. Ang kanilang sun, artificial, na araw, liwanag, they can produce rice. And the idea, ang kanilang mga pintuan, sobrang kapal ng mga pintuan. Na kapag lahat ng elite, lahat ng mayayaman at mga elite, ay tago na nila ron, they will just simply push the buttons para magkaroon ng nuclear explosion. Gagawin nila sa northern hemisphere, dahil sa northern hemisphere, andyan yung pag-ikot ng hangin, madedepilate ang mundo ng napakaraming tao, at sa southern hemisphere, wala na masyadong movement, okay lang doon sa kanila. But they want to reduce population for up to 0.5 billion only. And that means killing of billions of people. It is no wonder that in US today, yung mga FEMA camps ng US, yung FEMA camps, ang daming mga millions of coffins, mga disposable na mga caskets, disposable na mga libingan na kaya paglaman ng 3 billion ng tao. Nakapile yan, bilyon-bilyon ng bilang. Ang tanong para saan yan? Ang mga bahay-bahay, ilalagyan na ng code, whether red, yellow, or blue. If it's red, patakin sa'yo, shoot ka na kagad. Kung blue, pwede ka pang i-rehabilitate. Kung yellow, sympathizer ka. Kaya ilalagyan nila ng code. Kung ano ka, yung veteran, red yan. Patriotic yan. Patayin agad yan. Walang pakinatang yan. Kung blue, may pakinatang pa ng konti yan. Pag yellow, sympathizer sa atin yan. Nagtataka yung mga tambay sa iyo. Ano itong mga code dito? Pag may mga kulay-kulay ang mga mailboxes namin. Pag may mga marks ng X, yun ang purpose niyan. Kaya sa panic, yung kanyang mga idea. No? So, let's go back, So, it's not outdated. No? Ito pong movement ng mga kababaihan, sometimes even Christians, na-attract tayo dyan. Dahil maganda ng title Women's Liberation. Meron siya dating na parang attractive siya, sensible and justifiable. At nag-a-appeal yan sa mga kababaihan na who felt victimized, who felt marginalized, or who felt trapped by traditional law. Ano ba naman ito? Sa bahay lang ako, hindi na ako nakakawala. Ganyan,
Para feeling nila, na-trap na lang sila sa bahay. Actually, mga kapatid, if you will only be creative, maging creative ka lang, hindi mo mararamdaman yung parang sinikil ka, ginapos ka lang sa bahay. Dahil sa bahay, ang dami po bang pwedeng gawin na magiging productive. Maraming businessmen na lumalago, home base. Lalo kung gusto na ngayon yung online, di ba? Ngayon na, kararating yung in-order ko, online. Sabihin niya. Nag-negosyo sila, nasa bahay lang. Dati yung product mo, nasa bahay ka lang, nakakapag-deliver ka. Nangyay mo, home base na mga negosyo. Pwede ka nga magturo sa bahay. Turo ka lang, kikita ka. Per hour, per minute, tuturo ka ng Koreano kung ano mag-English, nasa bahay ka lang. Alay ka ng Koreano kung mali-mali grammar mo. Dahil sila, direct na nila kung tama o mali. Hindi ka kumita. Earning while at home. So the tenets of feminism, the basic tenets of feminism did not originate through modern women. Hindi ho kayo nagsimula yung women's day. Matagal na yan, as early as the Garden of Eden. So, it originated in Eve as insinuated to him by Satan. At root, it is satanic. The idea of feminist agenda is actually ancient and at best, it is what? Satanic. It is a primeval heresy that is part of Satan's strategy to undermine God's plan to destroy mankind and to destroy God's plan for man. Okay? So, alam natin the story in Genesis chapter 3. And that feeling of Eve, of wanting to be independent, of trying to have her way, her independent way. She did not consult even her husband, diba? So she rebelled not only against Adam, she first rebelled against God, and then she rebelled against Adam. And as a result, she plunged the world into 6,000 years of BC. So the distinction of headship and submission were ordained by God at creation. Okay, and as a consequence of disobedience, of Eve's failure to submit to her husband, ayun, Genesis chapter 3. Hindi lamang tayo naghirap, we're put under curse, pati yung kababaihan ang lagay natin. In great sorrow, you shall bear your children. Siguro kung hindi nagkasala sa iba, paano kayo mga anak? Yung walang sorrow? Ngayon, in great sorrow eh. Siguro kung walang follow man, paano mga anak kaya kababaihan? Nagkakape? Ano, sweetheart, wala ka ba? Ganun lang. Pagkahubos sa kape. Tapos na. Kaya ngayon, in great sorrow. A few days before birth, again, in labor, sometimes hard labor, at hindi lamang labor. Yung risk, di ba? Sabi nga nila, yung paa mo parang yung isa, nasa na eh. Di ba, pag nanganganak, ang sa paa ay parang nasa huway na. Dahil hindi mo alam kung susurvive. Especially if you are already old when you give birth, dahil masyado ka ng high risk na masyado. Diba? Kaya masyado nalalagay na sa panganib ang buhay. And that's part of what? That's part of curse being placed on women for failure to follow that. Okay? Ang sabi ng Bible, thy desire shall be to thy husband. So that desire is not sexual desire. That's not psychological desire. That even before the fall of man, ando na yung desire ng babae at ng sa kanyang asawa, either sexually or psychologically. Anong desire ito? Desire to overrule. Desire to overpower and control the husband. And sometimes you are not aware of it, ladies, hindi kayo aware. Pero nagkakaroon ng tendency. Your best weapon. Ano yung best weapon ng babae? When you cry. Pag iniyakan ka na, sige na nga, huwag ka nang umiyak. That's your best weapon. Kailangan lalaki po, pagkalayan natin na disaster, we should stand our ground. Dahil hindi lamang isa mapapahamak for your sake, for your wife's sake,
and for your family's sake. Ano? Manay ko consider. Stand firm and stand your ground. Hindi lang ang pinag-usapan dito, ego, kundi anong sinabi ng Panginoon, at ano ang tama at anong safe na dapat gagawin. So I hope women here are not offended with that. Offended po ba kayo? Have I become your enemy because I tell you the truth? Hindi po, nag-usapan lang natin kung ano ang sinabi ng kasulatan, anong kagustuhan ng Panginoon, ano. So, it's good for us if we will be able to comply. At hindi pinapahirap ng Diyos ang ating buhay. It's not meant to give us a hard time. The more we follow God's principles, mas maganda ang takbo ng ating pamumuhay. Mas mababawasan yung friction, mas mababawasan yung hirap. Kasi kapag may struggle pag hindi sinusunod, pinipilit natin Pero kung you just follow the instruction, di ko sa kanan ka, gusto mo kumaliwa, wala namang kaliwaan doon. Gusto mo kumaliwa, di ang hirap, di ba? Talagang pilit na pilit pagka gusto natin gumawa. But if you just follow according to the plan of God, everything is smooth, everything is fine. Less a problem. Okay? We cannot be wiser than God. Alam ng Diyos what's best and what's safe for us. I pray to God na magkaroon tayo ng courage and character to just submit and disobey the design of God. At tayo dito kayo, I pray. RC, please close us. Amen. Habang po, kuriyan po natin ang bawat isa.